So guys, ano na, pangatlong araw na natin sa kalsada ngayon. Actually, pang-apat na araw na to. Lunes na ngayon, pang-apat na araw na natin sa kalsada. Simula ng pang-apat na araw. Dahil umalis tayo ng Biyernes ng umaga, no? Nandito na ako ngayon sa isang rest area sa Laramie, Wyoming. Dito sa paglagpas lang ng city niya, no? And siguro mga 5 oras pa bago tayo makarating sa ano ba yung susunod na state? Utah yata. Okay naman yung tulog natin, nakatulog tayo ng 7 oras. Tapos kagabi nanood ako ng Patayin sa Sintak si Barbara. Mga kalahati lang ang napanood ko kasi kailangan ng matulog. Namaya ako itutuloy yung kadugtong. Medyo maaga ako nakapag-park kahapon kaya malapit lang sa building yung na-parkingan ko. Sparks, Nevada. Meron akong 2 delivery dito. And then pagkatapos, pupunta ako sa California. Meron akong 4 na delivery doon sa Yuba and then sa may bandang San Francisco. And yep. Naghihintay na akong matapos ng delivery na to. Naka-dock na ako. Kasalukuyan nilang ina-unload. Nandito na ako sa Yuba City ng California. Ito na yung huling delivery ko for the day. So nag-deliver ako dito na conveyor. Parang ano siya eh, farm. Para siyang farm ng mga puno. So nakita ko yung mga workers nila sa loob. Production line, yon. May mga production line sila sa loob. Nakita ko yung mga manggagawa nila. Pagkatapos dito, pupunta na ako sa truck stop para doon ako magkapahinga. Mga 15 hours din yung pahinga ko. Bukas pang 5 araw, abangan natin.
So, good morning guys, no? Napasarap ang tulog ko, 9 hours. Nandito ako ngayon sa Santa Rosa, Laguna. Santa Rosa, California. At magde-deliver ako dito ng mga batteries ng forklift. Diyan lang ako nag-park sa kalsada, no? Wala silang dock. Dito nila ako i-unload. So kapag walang dock, usually nagdadala sila ng pallet jack. Dadalhin nila sa loob ng trailer. Yung pallet jack, pag nasa loob na ng trailer, ilalapit niya yung mga skids dito sa may dulo ng trailer, no? And then kukunin na ng forklift. So pagkatapos ko dito, pupunta ako sa may Redwood. Susubukan nating dumaan sa GGB. Ha? Golden Gate Bridge. So, pang-walong araw na sa kalsada. Kakain muna tayo ng menudo. At ako'y nagugutom na. No, so far so good. Meron pa tayong mga pagkain. So, it's good. So, nandito ako ngayon sa nandito ako sa Santa Fe Springs. So, may terminal lang highlight. Kaya lang, hanapin ko lang yung tunador ko. Mamaya lalabas ako, papakita ko sa inyo kung saan ako nag-park. Wala na akong oras. Mapipilitan tayong mag 36 hour reset dito. So, ready na ang pagkain, no? Ready na ang pagkain, menudo. Kain na tayo ng menudo. Yeah! 36 hours ako dito. Could be worse. It could be worse. Up. Yung masarap ang minudo kapag mayroong potato chips on the side, no? No. Lagyan natin yan sa side. Nandito tayo ngayon sa camping site natin sa California. Napakasarap.
So, tapos na tayong kumain. Pakita ko sa inyo yung itsura ng ano natin ngayon. Papakita ko sa inyo kung saan ako nakahinto ngayon, no? So, yan. Siyempre, ang ating truck, no? Sinalado ko yung mga ang tawag dyan. Inano ko yung mga kurtina para hindi ako masisilaw. Yan, no? Wala akong kasama dito, ah. Yan, ah, yung kama nakataas. So, ako lang mag-isa talaga dito. Baka isipin nyo may kasama ako. So, binuksan ko itong emergency exit, no? Para naman magkaroon tayo ng fresh air. Yan lang yun, oh. Sa gilid lang ako ng kalsada. Wala naman problema dyan. Amida mo. Yeah, hindi ako umabot sa truck stop eh. Kaya dito na lang ako nag-stay. So ito, gilid ng kalsada. Diba? Di naman to main road, kaya okay lang. Ayan yung yard ng highlight terminal. Di naman to main road. Wala naman masyadong dumadaan. Kaya safe naman tayo dito. Wala naman din magti-ticket, so. So yun, nanood muna ako ng movies, no. Yun lang gagawin ko dito, kumain, matulog, manood ng movie, and then bukas ng madaling araw aalis na ako. Na-reset na ako ng 36 hours noon. So 5 p.m. na dito sa LA, guys. Wala na akong ginawa kundi maghiga, manood, kumain. Tsaka mag-ML, no? So, 12 hours pa. Pwede na akong umalis. So, Saturday ngayon, makakarating ako ng bahay sa Toronto mga 12. What? Makakarating ako sa Toronto mga Tuesday. So, usually, ano lang to, 41-hour drive straight, no? 41-hour drive. Mga 42-hour drive. Pero, syempre, kailangan matulog, kailangan mag-refuel, kailangan mag-inspection, yung road hazards, kagaya ng roadworks, traffic. So, yung 42 hours na yon usually, nagiging 96 hours for me, no? 96 hours. Walang problema, malapit na tayo makauwi. Ganun talaga. Mahirap kumita ng pera dito sa Amerika. Kailangan mong mag-sakripisyo, no? Ganun pa man, nagkapasalamat ako dahil merong trabaho tsaka merong maayos na kalusugan. Lalong lalo na, syempre, nagkapasalamat ako dahil safe yung family ko. Ngayon, nanonood lang ako ng Executive Decision sa Netflix. Ano lang yan, downloaded movie from Netflix. Kaya, yan. Diba? So, ang gagawin ko, higa lang ako, tapos yan, nanonood, papatay natin yung ilaw, no? Para kunwari nasa movie theater, parang nasa drive-in theater, yan, no? So, dito ko na siguro tatapusin tong series na to, yung trip ko from Toronto to Nevada to California. See you next time. See you soon, guys. Peace, be safe, take care, and God bless you all. Salute!